Kumusta mga migo? Welcome back sa aking channel sa ating panibagong video. So ngayon, samahan niyo ako mga migo sa ating biyahe papuntang Baler. Bali, dawin na kami pa Cubao. Nandun na kami sa Salamat. Pa Baler Aurora. Kaya tara na, let's go! Kakarating lang namin dito sa bus station. Bali 2 AM pa yung biyahe namin. Hintay lang kami ng signal para umakit sa bus. Magandang spot yung hotel namin napili. Kasi ito lang naman ang matatanaw mo pag nasa labas ng aming kwarto. Medyo gutom na kaya hanap muna kami ng mga kainan. Dahil may buko kayo? May buko na po. A little longer than a few minutes later.
One eternity later. Shoutout pala kay Apple at saka kay Jai from Las Piñas City. Yeah!